Good afternoon everyone! For today's video ay ipapakita ko po sa inyo kung paano magluto ng hulog-hulog. Sa mga taga-probinsya ay alam nyo na po yan. Kaya nga po wala akong may upload ngayon ay eto. Iba-vlog ko po sa inyo, i-share ko po sa inyo kung paano gumawa ng hulog-hulog. Ayan ko na nga po na ipakita sa inyo. Nagkayod na rin po ako ng gata. Na rin po napakita yung pag-alis ko po ng juice ng kamuting kahoy bago ko bilog-bilugin. Ayan, nakagawa nga po ako nasa 3 plato po na bilog-bilog. Nagpakulo muna po ako ng gata. Ayan, yung gata, pinakulo ko muna siya ng mabuti. Ligay ko na nga po yung mga bilog-bilog na ginawa ko. 3 plato nga po yung nagawa ko. So, madami-dami din po. Dapat nga po, ang gagawin ko ay ginataang kamuting kahoy lang, hindi bilog-bilog. Meron nga pala akong naibukod na gagawin sanang ginataang kamuting kahoy. Binayak-biyak ko lang po, hindi ko po bilog-bilog. Nagbago yung isip ni mama, ay sabi niya hulog-hulog na lang. Ayan, binukod ko nga po yung juice ng kamuting kahoy at mamaya ay gagamitin ko din yan. Ilalagay ko din po yan sa niluluto ko. Sabi nga po ng papa ko ay yung nakabukod ay isama ko na rin din dyan sa aking niluluto. Kaya imbis na hulog-hulog lang yung aking lulutuin, ayan, hinalo ko na nga po yung dapat ay ginataang kamuting kahoy na lang. Ayan po pala yung binukod ko kaninang juice ng kamuting kahoy. Nilagay ko din po sa akin niluluto para maluto na rin. Sayang naman po itatapon lang. Para siyang malagkit pag naluto po yan. Yung tira, yung juice po ng kamuting kahoy ay pwede din pong ilagay dyan sa inyong niluluto. Marami nga rin po yung nailagay ko. Yung tira at hinulog-hulog ko na lang sa aking niluluto. Kaya mamaya, ang aking niluluto, hindi lang po hulog-hulog, kundi parang ginataang kamuting kahoy na rin. 2 nyug nga po pala ang nilagay ko sa aking niluluto para talagang as in masarap na masarap at malapot po yung sabaw niya. Bihira nga po pala yung kamuting kahoy dito. Kung hindi ka po bibili sa mga merong tanim ay hindi ka po makakakuha dito sa Bicol. Dahil nga po si tita ay merong pong tanim sa nyoga nila. So hindi na po ako bumili ng kamuting kahoy. Binigyan po kami ng kamuting kahoy. Kaya yan, nagluto po ako ngayon. Ay hindi po pala, kahapon po pala yan. Ngayon po ay wala po akong niluto ngayon. At ang panahon nga po pala dito ay maulan na naman. Diyos ko, wala nang kasawa-sawa yung ulan. Palagi na lang maulan dito sa Bicol. Ayan, pinakulo ko po siya ng pinakulo hanggang maluto po yung kamuting kahoy niya. Pag nakita nyo pong maputi pa po yung gitna ng ginawa niyong hulog-hulog ay hindi pa po yan luto. Ayan, hinayaan ko lang po siyang kumulo ng kumulo hanggang lumapot yung sabaw niya. Talaga naman kahit ano pong recipe sa kamuting kahoy ay talaga namang napakasarap. Kahapon ay nag-iisip ako gawin ko sanang kasaba cake. Kaya lang wala akong mga gamit para sa pang-steam. Sarap naman talaga yung kasaba cake. Kaya lang walang magagawa at wala akong mga gamit. So yan na lang po yung niluto ko. Masarap din naman siya. Ayan, malapot na nga po yung sabaw. Talaga namang napakasarap na. At malapit na rin siyang maluto. Ang sarap na naman ang kainan nito ng mga bata. Yan nga po, pinakulo ko pa siya ng pinakulo dyan. Hanggang talagang siguradong lutong-luto po yung kamuting kahoy. Kaya nga po ang sabi ko ay meron po akong nakabukod na dapat ay gagawin kong kamuting kahoy. Nga lang po, ginataang kamuting kahoy. Sabi ng papa ko ay isama ko na rin po dyan kasi sana ay ibubukod ko siya ng luto. Dahil meron na din pong gata yun ay sinama ko na nga rin po talaga dyan. Po siyang sumarap kasi may gata rin po kasing nakabukod yun. Kaya yan nilagay ko na rin po dyan yung gagawin ko sanang kamuting kahoy, ginatang kamuting kahoy. Ayan na kikita nyo po meron po siyang mga buo. Lalo po siyang sumarap kasi nadagdagan po yung gata niya.
Lalo pong lumapot yung sabaw niya, kaya talagang napakasarap po. Ito na nga po siya nilagyan ng asukal dyan para kanya-kanya na pong lagay ng asukal. Kaya namang nakakatakam ng kumain. Talagang sarap ng kainan ng mga bata at ng mama at papa ko ng kamuting kahoy, ginataan na hulog-hulog na may kamuting kahoy. Salamat sa tita kong nagbigay at may merienda kami ngayon, hindi na po bibilihin. Ayan, talaga namang napakasarap na. At pwede na po siyang iserve at malapot na yung sabaw niya. Nakakamiss naman talaga yung ganitong luto. Bihira lang po talaga kami makaluto nito kasi nga po ay wala naman tanim si papa ko niyan sa aming yogan. Sabi pala ng papa ko may tanim siya pero wala pang mga laman. Ang mga tanim niya pala doon ay mga saging lang, okra, at iba-iba rin naman yung tanim niya pero yung kamuting kahoy wala pa sa ngayon. Lalo na po ngayong maulan ay talaga namang napakasarap na mga merienda. Ayan, nakakagutom. Ngayon po ay hindi po ako nakapagluto at wala po akong lulutuin. Kaya nga po nang sabi ko ay kapag merong lulutuin dito sa aming kusina ay talagang magluluto po ako. Kainan na po tayo. Ayan, talagang luto na nga po siya. Napakasarap ng kamuting kahoy na hulog-hulog. At meron pong kasamang kamuting kahoy na nga rin po. Ayan, tamang-tama po at maulan yung panahon. Nakakagutom. Thank you so much.